Inaamin po sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami manalangin tayo. Ang manaming makapangyarihan pangyarihan, ipagkaloob mo kami makasamba sa iyo ng may loobing taimtim na totoo. At kami rin naway magmahal sa aming kapwa-tao ng may damdaming ibinunsod ng iyong Espiritu. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, dumating kay David ang balitang si Absalom na ang kinikilalang hari ng Israel sinabi niya sa mga kasama, Mabuti pa'y umalis tayo sa Jerusalem. Kung hindi, nanganganib tayo kay Absalom. Magdala tayo, magmadali tayo, baka abutan niya. Kapahamakan ang sasapitin natin pagkat wala siyang igagalang isa man sa lungsod. Si David ay umiiyak na umahon sa bundok ng olibo. Wala siyang sandalyas at nakatalukbong tanda ng kalungkutan. Lahat ng kasama niya ay nakatalukbong at umiiyak ding umahon. Nang papalapit na sa baburin si Haring David, isang kamag-anak ni Saul ang lumabas sa lansangan na nagtutungayaw. Ito ay si Simi na anak ni Gera. Binabato niya si Samuel at ang mga kasama nito maging alipin o kawal. Ganito ang kanyang isinisigaw. Lumayas ka, lumayas ka. Ikaw ng natampalasat uhaw sa dugo. Nagiganti na sa iyo ang Panginoon dahil sa pagpatay sa sambahayan ni Saul at pag-agaw sa kanyang trono. Ibinigay na kaysa Absalom ang kanyang kaharian. Ikaw na mamamatay tao sa wakas sinisingil ka rin sa iyong pagkakautang. Sinabi ni Abisay, Mahal na Hari, di yata pinahihintulutan ninyong lapastanganin ng hampas lupang ito ang inyong kamahalan. Ipahintulot po ninyong pagpasingko ang kanyang ulo. Ngunit sinabi ng hari, Huwag kang makialam sa bagay na ito, Abisay. Ako ang magpapasya nito. Kung iniutos ng Panginoon na sumpain si David, anong karapatan nating sumuway? Sinabi ni David kay Abisay at sa lahat ng lingkod, kung ang anak ko mismo ay nagtatangka sa aking buhay, hindi tapat pagtakhan ngayon kung mag-isip ng ganyan ang binaminitang ito. Bayaan ninyo siyang magtungayaw at sumpain ako. Anong malay natin? Baka ito'y utos ng Panginoon sa kanya. Baka naman kahabagan ako ng Panginoon sa kalagayang ito at pagpalain ako sa halip na sumpain. Patuloy sa paglakad si na David at ang kanyang mga tauhan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Halika Panginoon ko, ilag iligtas mo sana ako. Halika Panginoon ko, iligtas mo sana ako. O Panginoong ko, kay raming kaaway, sa abang lingkod mo ay kumakalaban. Ang palagi nilang pinag-uusapan, ako raw o oh Diyos, di mo tutulungan. Halika, Panginoong ko, iligtas mo sana ako. Ngunit ang totoo sa lahat ng oras, Iniingatan mo at inililigtas. Sa aking tagumpay ang iginagawad, mahina kong loob ay pinalalakas. Kaya ikaw poon ng aking tawagin, sinagot mo ako sa bundok na banal. Halika, Panginoon ko, iligtas mo sana ako. Ako ay humimlay, agad nakatulog, ligtas na nagising ang iyong tinugko. Libo mang kaaway, wala akong takot, humanay man sila sa aking palibot. Halika, O Diyos, iligtas mo ako, lahat kong kaaway ay pasukuin mo. Halika, Panginoong ko, iligtas mo sana ako. Tumayo po ang lahat. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, dumating si Jesus at ang mga alagad sa ibayo ng lawa sa lupain ng mga henesero. Pagkababa ni Jesus sa bangka, siya'y sinalubong ng isang lalaking galing sa libingan ang lalaking ito ay inaalihan ng masamang espiritu at sa libingan na ninirahan, hindi siya maigapos ng matagal. Kahit tanikala ang gamitin, malimit siyang ipangahaw at gapusin ng tanikala. Ngunit pinaglalagot-lagot niya ito at pinagbabali-bali ang pangaw talagang walang makasupil sa kanya. Araw-gabi, nagsisigaw siya sa libingan at sa kaburulan at sinusugatan ng bato ang kanyang sarili. Malayo pa'y natanaw na niya si Jesus. Siya'y patakbong lumapit at nagpatira pa sa harapan niya at sumigaw ng malakas. Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, ano ang pakialam mo sa akin? Huwag mo akong pahirapan alang-alang sa Diyos. Sinabi niya ito sapagkat iniutos sa kanya ni Jesus, masamang espiritu lumabas ka sa taong ito. Tinanong siya ni Jesus, Ano ang pangalan mo? Pulutong, sapagkat marami kami tugon niya. At mahigpit niyang ipinakiusap kay Jesus, na wag silang palayasin sa lupaing iyon. Doon naman sa libis ng bundok ay may malaking kawan ng mga baboy na nangangain. Nagmakaawa kay Yesus ang masamang espiritu na ang wika. Papasukin mo na lang kami sa mga baboy at sila'y pinahintulutan niya. Lumabas sa tao ang masamang espiritu at pumasok na sa mga baboy. Ang kawan na may dalawang libo ay sumibad ng takbo tungo sa pampang ng lawa, nahulog sa tubig at nalunod. Nagtatakbo ang mga tagapangalaga ng kawan at ipinamalita ito sa bayan at sa mga nayon. Kaya't pumaroon ang mga tao upang tignan kung ano ang nangyari. Paglapit nila kay Jesus ay nakita nila ang lalaking inalihan ng mga demonyo. Nakaupo ito, may damit at matino na ang isip, at sila sila'y natakot. Isinalaysay sa kanila na mga nakakita ang nangyari sa inalihan ng mga demonyo at ang sinapit ng mga baboy. Kaya't ipinamanhit nila kay Jesus na umalis sa kanilang lupain. Nang sumakay na si Jesus sa bangka, nakiusap ang inalihan ng demonyo na isama siya. Ngunit hindi pumayag si Jesus. Sa halip ay sinabi niya, Umuwi ka at sabihin mo sa iyo mga kasambahay ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon. At kung paanong nahabag siya sa iyo. Umalis ang taong iyon at ipinamalita sa dekapulis ang ginawa sa kanya ni Jesus at nang gilalas ang lahat ng nakarinig niyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Pagkatapos pagalingin ni Jesus ang nalaking ito sa ating Ebanghelyo, ano ang bilin sa kanya ni Jesus. Nung nakiusap siya, sasama po ako sa inyo. Pero ang sabi ni Jesus, hindi, wag na. Umuwi ka na lang sa inyo. Umuwi ka sa mga kasama sa bahay at ipamalita mo ang nangyari sa iyo. Kung paano ka kinahabagan ng Diyos. Maganda po sa atin bilang mga Kristiyano na laging balikan nito na ang Diyos ay patuloy na nagbibigay sa atin ng mabubuting bagay. Ang Diyos ay laging kumakalinga sa atin. Ma nakakatiyak ako na ang karamihan na nagpupunta rito sa simbahan ay hindi lamang para humingi ng tulong o awa mula sa mahal na pong Jesus na sareno. Pero nakakatiyak ako na mas marami ang bumabalik dito dahil nakatanggap ng awa mula sa Diyos. Pumunta ka dito ilang taon na ilang buwan nang nakalipas. Nagdasal ka at may pinapanalangin sa Panginoon at nakasumpong ka ng awa. Nakasumpong ka ng sagot sa iyong panalangin. Kaya bumabalik-balik ka. Pero maganda rin no, bilang kristyano, na sa ating pagbalik dito sa tambana ng mahal na pong Isus na Sareno, ay kung ano ang kabutihang tinanggap natin, ibahagi din natin ito sa iba. Ikwento ang kwento ng iyong pananampalataya sa ibang tao. You share that news, that story. At nisan, ta, amin natin tayo mga Kristiyano, dito tayo nagkulang sa pagbabahagi ng ating karanasan kay Jesus. Nagkulang tayo sa pagbabahagi kung paano binago ng mahalap mong Jesus na sarino ang ating buhay. Kung paano natin nasumpungan yung awa na iyon na tulad ng, ta ng lalaki sa ating ibanghelyo ay nasumpungan din niya ang awa ng pagpapagaling ng Panginoon. Awa ng pagpapalaya sa Kanya mula sa gapos, mula sa patilay pagkakulong, naging malaya siya dahil kay Jesus. At ambilin sa kanya, ikwento mo, ibahagi mo kung paano ka kinahabagan ng Diyos. At magandang imbitasyon din ito sa atin at sinasabi lagi sa atin ng Panginoon ngayon, sa iyong, inyong pag-uwi, sa inyong mga kasambahay, sa iba siguro ipapasok pa ho sa trabaho, ito din po ang bilin sa atin ni Jesus. Ikwento mo ang lahat na ibahagi mo ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon. Ibahagi ang kwento ng iyong pananampalataya. Ibahagi ang kwento ng iyong dibusyon at pagmamahal sa Kanya. Huwag kang mahiya na ikwento. Huwag kang mahiya na ibahagi. Malay mo, may mabago ka ding buhay dahil sa kwento mo. Malay mo, may isang taong nagahanap din ng sagot tulad nung nasa ganong, nasa yugto ka ng buhay mo. Malay mo, sa pagkikwento mo, may ma-inspire. Kahit isang taong ma-inspire sa kwento ng iyong pananampalataya, at tumalikod sa kanyang dating gawa at bumalik sa Panginoon, kung alam niyo lang, napakalaking bagay na iyon. Dahil ang bawat buhay ay mahalaga sa Panginoon. Ang bawat isa ay mahalaga sa Panginoon. Hindi ba? Kung babalikan natin yung talinhaga ng, ng isang nawawalang tupa, kahit isa lang na nawala at yung siyam na put siyam nandoon, nung bumalik yung isa, tuwang-tuwa ang Panginoon. Siguro ganun din sa atin, kahit isa na magbalik loob sa so Panginoon, dahil sa ating pagbabahagi, dahil sa ating pakikiisa sa misyon ni Kristo, laking tuwa siguro ng Panginoon yan. Malaking tuwa ang poong nasareno sa bawat anak na nagbabalik loob sa Kanya. Kaya ano, magandang misyon at hamon sa atin ito. Ang utos sa atin ng Panginoon, ikwento at ibahagi ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon kung paanong nahabag siya sa iyo. Yan ang ating misyon at ang misyon natin ay simulan natin ngayon. Amen. Tumayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid na titipon kay Kristo ang lumulupig sa kasamaan. Ilapit sa Ama ng may pananalig sa ating mga panalangin. Kataas-taas ang Diyos, ipagadya mo kami. Kataas-taas ang Diyos, ipagadya mo kami. Ang Santo Papa, ang mga obispo, mga pari, at mga diyakonong, naway matulungan tayong manatiling matatag sa ating pananampalataya. Manalangin tayo. Kataas taas ang Diyos, ipagadya mo kami. Ang mga Kristiyanong mananampalataya naway magkaroon ng tapang na makapagsalita ng may katatagan sa ngalan ni Hesu Kristo manalangin tayo. pataas taas ang Diyos, mo kami. Ang mga naging manhid sa kanilang pagkakasala, nawahipuin ng Espiritu ng Diyos upang magsisi at magbago sila sa pamumuhay. Manalangin tayo. pataas taas ang Diyos, mo kami ang mga na naghihinanakit dahil sa hirap at pagdurusa naway maalalayan natin ng walang pag-aaling langman. Manalangin tayo. Kataas-taas ang Diyos, ipagadya mo kami. Mga langit naman, na nagbubunyi kami sa iyong naguumapaw na pag-ibig para sa amin. Pagariin mo ang kanyang kapangyarihan sa amin. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna na ang lahat. Ang <tinyo> ibig Lahat ng ito'y nagmula sa iyo, muli ihahadog sa iyo. Buong puso kong inaalay sa iyo, O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang. Oming 60 aming buhay at kakayahan ito'y para lamang sa iyong kaluwalhati. Tumayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurehan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ang manaming lumika ang mga alay na ngayon ay aming inihahanda sa hapag na ito ng iyong dambana ay iyong tanggapin at gawaran ng pagpapala upang mapagsaluhan namin ang kaligtasan mong ginawa sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. nyo ang Panginoon. At sumain rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa iyong paglingap at kagandahang loob. Ang tao'y nilikha mo't pinangangasiwa sa sansinukob. Sa hangat mo siya'y iwastong lubos, sa pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod sa iyong pagiliw, iyong ipinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaysa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang manaming banalik awang bukal ng Tanang Kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na iahandog para sa inyong. Gayun din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig isa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan, ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at tuwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa. Ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Pagbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng Sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng Sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng Sanlibutan, ipaggaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapala ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig, bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. mino isa paglalakbay ang buhay sa mga landas ay may ka hirapan ku 帮啊！你是有。 Panginoon ang kasahan. Wika niya'y halina't lumapit sa akin. Kayong mga napapagalan Hawain bigat ng inyong kasanin Ay aking pagagaanin Announcement. Sa lahat po na may mga lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas, maaari nyo na pong dalhin sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes, bago ang Merkules ng Abo sa February 14, 2024 inihahandog po ng simbahan ng Kiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nakakahalaga ng 20 pesos. Ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na February 1, Huwebes, sa ganap na kaanim ng gabi, makiisa po tayo. Sa darating na Biyernes, February 2, 2024, ay ang kapistahan ng pagdadala kay Jesus sa templo o mas kilala rin sa tawag na piyesta ng Kandilaria. Ang araw na ito ay araw ng pagbabasbas ng mga kandila. Tanda na si Jesus na ating manunubos, ang siyang dakilang liwanag. Ang lahat po ay inaanyayahan na magdala ng mga kandila at sa bawat misa na gaganapin ay magkakaroon tayo ng pagbabasbas. Pagkatapos ng misa, Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsipakinabang sa piging ng aming kinamtang kaligtasan. Ay humihiling na iyong bigyang kaunlaran sa pananampalatayang wagas kailanman. Sa tulong ng panubos na ngayon ay iyong bigay, sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mahal na po ang Isus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga may daladala nilang imahen at dasalan sa pamamagitan ng bindisyon na ito na way maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran. Bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalaing kayo ng ating mapagmahal na Diyos, ang Ama at ang Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús Nazareno Sinasamba ka namin Pinipinto ka namin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Nuestro Padre Sus, Nasareno Iligtas mo kami Sa kasalanan Ang krus mong kinamatayan Ay sagisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno dinarangal ka Nuestro Padre Jesus sereno Nilulwalhati ka namin Nuestro Padre Jesus sereno. Di na rangal kanabin, nuestro Padre Jesús Nazareno ni lulwal hati kanabim.